Ang go bag o emergency kit ay isang mahalagang kagamitan na dapat laging handa sa bawat tahanan. Ito ay isang bag na naglalaman ng mga bagay na kailangan natin upang makaligtas at makaalis ng mabilis sa oras ng sakuna. Ito ay naglalaman ng pagkain, tubig, first aid kit, mga personal na dokumento, gamot, flashlight, baterya, mga damit at mga gamit para sa kaligtasan. Sa mga kalamidad tulad ng lindol, bagyo o sunog, ang go bag ay magsisilbing proteksyon upang makapaglakbay ng ligtas at mabilis papalayo sa mga panganib. Mahalagang tiyakin na ang bawat miyembro ng pamilya ay may sariling go bag at regular na nire-refresh ang mga laman nito upang magtaglay ng mga gamit na up-to-date at kailangan sa oras ng sakuna.